pildi yun sila sa amenities. Kuan pa lang daan. Ate, oh. Video ra gyud. Video na to, te. Hindi mas Michael do magkondo kay ko rekondo na kay balay lang. Okay, nata sa roof deck, sa Belvedere, second floor, sa nais pong mag side tripping, viewing, open po sa lahat po ito. Ito po yung facing Samal. So ito po yung turnover na malapit na by March 2020 po. Ito po yung second building. So ito po yung update namin sa roof deck po ito sa second building. So excited na po kami for a turnover and viewings. So nice po free side tripping po dito sa viewing namin sa DMCI homes. So it's good to be home. So pangitaalan ko ninyo, I'm Glenn Robledo, your property consultant. Dito lang po sa Verdon Parc. So yan po yung lobby dito sa roof deck. And dito naman po tayo sa facing Mount Apo. So dito po makita yung city lights at ang kabuuan ng view, panorama views ng Verdon Parc. Okay, thanks for viewing po. God bless.